Good morning, Philippines! Nagkapi lang ako dito kasi kailangan kong magkapi. Look. Sugar. Hello guys. Alis tayo guys. Ano ito eh? Sapatos natin. Ano ito? So, inuot ko tong madumi kong sapatos. Okay, pasensya na guys. Andyan pala kayo guys. Grabe guys. Malakas yung hangin. So, drive lang tayo dahan-dahan. At saka gutom na ako guys. Doon na lang kami sa Filipino store kakain. Kasi, gutom na talaga ako. Yan. And, mahangin. Look, oh. Ang hangin. Ang lakas, oh. Yung ulan at saka dagumba, baka may tornado, baka mawalan ang power, 'di ba? And then delikado. Mag-ingay yung bahay. Alam nyo naman yung alarm sa bahay dito. Nakakalokang yung alarm. And gutom ako guys at kailangan ko lang talagang magkain. No, ito napislat naman in tao ni oy. Ang akong kindi nga akong ginakaon ba napislat naman oy. Look, napislat yun daw na, ano yun? May narinig akong natumba ba? Nagtataka kayo bakit ako umalis ng maaga? Dapat mamaya ba ako mga 1:30? Si Brenda tumawag. Umiyak ako. Joke lang. Kasi sabi niya, kung may time ba daw ako, sabi ko, nag-edit ako pero may time ako. Yun. Lakot sa kami. Maaga daw. Ganda. Pag sure, uy. Pa-sure ka man. Pa-sure ka man, sabi kong ganon. What? Sabi niya ganon. Sabi ko, are you sure? Tala-tala. Ay guys, andito na naman kami guys. Kumakain na naman kami. Mukbang na naman. Mukbang na naman. Si Brenda kay yung ano niya, yung mga video niya hindi niya ina-upload agad. Iwan ko sa kanya. Wala pa. Kasi kahapon. I-off mo, i-ano mo yan kapag mahanginan ka. Kahapon, di ba? Nagkuha kami ng may mga cherry tomatoes din kami, di ba? So, sabi ko, i-video kita, ikaw yung mag-harvest, i-video kita, sabi ko sa asawa ko. And then, wala pang 1 minute, wala full memory. Full memory. Hindi ka talaga kumukuha ng cellphone. Bukas, kaya nga bukas, di ba? Mag-ano ka, yay! Bye-bye old phone. Actually, hindi ako nag-lipstick ngayon. Tignan mo, sobrang dark yung lips ko. Actually, itong phone na to, nung November last year lang to. Ay, bago lang pala. Bago lang, wala pang 1 year. Anong gusto mo, iPhone? Hindi, Samsung lang? S21. Gusto mo talaga? Sabi, wala kang ano, ito lang yung patungan. Okay lang. Tinawagan niyo yung spring kahapon. Guys, ang kinuha ko is chicken at saka pakbit na naman. Same kami guys. At saka kumuha ako ng same din pa rin kami ni kumuha ako ng tawag nun? Empanada. Actually guys, hindi ako kumakain ng ng baboy noon. Pero ngayon kumakain na kasi hindi naman ako Muslim, pero naano lang ako na. Parang nasanay. Pero kumakain ka naman, Pero kumakain na ngayon. Pero alam nyo guys, si Kuya Earl, yung may-ari dito, binigyan kami ng dito. Binigyan kami ng budbud, yung usuman ba? May puwit pa, Masarap yung puwit. Ay, mahilig ka sa puwitan. Hindi.
Ang ano ko be, kahit anong gawin mo, hindi ka magkilala eh. Nagkamay ako, be. Magkakamay nga din ang gusto ko eh, kasi parang hindi ko ma-feel yung ano. Sarap. Minute. Ang sarap Guys, ng luto nila be. Itong si Brenda, nilagay ko yung channel sa video. So ngayon, sabi ko, i-change mo yung name, Brenda's Life. So ngayon, nalagay ko na doon, wala na akong choice. So ngayon, chine-change na naman yung name ng channel niya. Ano na ngayon? Simply Me. Simply Me. Na Simply Me na siya, guys. Kung hanapin nyo siya, ilagay ko yun sa description box. Yung channel niya is naging Simply Me na. Salamat kay Ann kasi as in tinutulungan din niya ako para. And also, Hoy Brenda, yes. kailangan mong mag-upload. Oo, Kasi ayaw ng mga subscribers ng walang upload. Hindi pa nga, hindi ako makakuha ng video dahil sa phone na to. No, pero mag-ano na siya, pero dapat active ka ha. Mag-upload po ako para kay Ann at para sa inyo kahit mga, pero pagpasensyahan niyo na guys yung mga ano ko ha, kasi wala pa akong pang-edit, busy yung asawa ko, ginagamit niya yung kanyang laptop, kaya ano lang yung upload ko, yung parang simple walang mga arte-arte. Arte-arte ha. Kaya please subscribe. Si Marky lang ako na ano eh. Kay Marky ako Si na Marky ba? I-ano mo, i-vlog mo yung life food mo. Yung parang mag-drive kayo sa Long Island. Oo. And then yung maglilinis ka, wala namang makukuha. Dan hindi naman kukunin yung buhay mo. Kaya nga. Tap ng luto ni Oh Kuya, my God. ni Kuya Romel. Romel, ano bang nilagay mo dito? At saka ang bait din ni Kuya Earl. As in talaga napaka-ano nila. Ang bait nila. Kaya we wish them na maging success, more success, di ba? Kasi ang bait nila. Kuha nga ako na ano. Ba't walang sabaw ng Sarap. akin? Ang akin maraming sabaw ako. Ay, ano ko to sa rice? Sarap kasi yung sabaw ng pakbet pag kainano sa rice eh. Nasa ilalim yan, be. Tsaka alam mo, pag nagbibigay si Kuya si Kuya Romel Oh, ng marami. food, marami. Kuya Romel, alam mo, naobserban ko, ang dami mong binigay kay Brenda. Ang sa akin, ang konti lang ha. Bakit kaya Kurang ito? palaya pa, Kuya. Charot lang. Pero na-observe ko, ang dami niyang magbigay ng ano, ulam. Hindi, ay tama lang naman. baka magalit sila ate. Baka sabihin ni ate, patay ha? May bay. Patay ha? Patay. Hindi, okay lang naman po yun. Okay lang yung binibigay ni Kuya Romel. Ipakita mo yun. Joke lang guys. Oy. Si Kuya Romel kasi ang bait. Bait. Tsaka mabait po silang lahat. Pati si Kuya Mon, yung asawa niya. Oy, shout out kay Kuya Romel. Tagawat pala yun. Silent viewer si Kuya Romel. Oh. Nanonood pala talaga siya sa akin, guys. So, yun. Shout out, Kuya. Kain tayo, Kuya. Shout out kay Kuya Romel. Yung mga single na nandito na sa US. Oh. PM nyo lang si Ann. Single kasi si Kuya Romel. Hoy, hindi natin alam ba? Uy, di ba sabi niya single? Single siya. Pero parang may girlfriend man ata si Kuya, eh. Yung ano niya ba? Girlfriend pa lang naman. Kuya ha, baka yung girlfriend mo makapanood ng video. Ay, naku, patay tayo talaga. Ako yung may ano dito, kasalanan. Ang sarap ng ampalaya, oy. Buti na lang nag-message si Jennifer. Si Jennifer? Yung ano, driving lesson. Masarap talaga. Di ba yung ampalaya mapait? Pero itong ampalaya ni Kuya matamis. Masarap. Masarap. Or si Pero Kuya ang din. chicken, ang sarap ng chicken. Ang Oy, sarap ng chicken. ang lasa ba? Malasa. Tapos malambot. Kakainin ko pati yung ano, skin kasi. Uy, nakain ko nga ang skin eh. Usually, itapon ko. Andun yung lasa eh. Labrin, init si Brenda ba? Okay lang. Okay ka lang? Okay lang ba? Anuhin mo kapag mag-init ka? Hindi. Sabi ni Marlon, saan ka pupunta? Habay na.
Mag-walk-walk lang kami. Walk-walk sa kain. Ano, hindi mo sinabi kami punta ng- tayo dito? Sinabi ko, punta kami ng Asian store, punta kami ng Walmart, then mag-walk-walk. Baka punta kami ng bahay nila kung may time. Mag-ano kami ng hair, sabi ko. Mhm. Oh, okay. Wala si Lloydie dahil po may trabaho. So, punta kayo sa Friday doon? Ay, Friday, sorry. Hindi ako, Saturday? minisage ko siya kasi sabi ko, mag-spend na lang kayo ng time dyan kasi baka disturbo pa ako. Diba? Mhm. Bagong ano. Bagong lupa. Mhm. Next time nabibili ako ng ano, sabihin ko kay Kuya, Romel, ampalaya at saka sitaw lang, wag na yung squash. Ayaw mo talaga yung squash na. Gusto ko din naman, pero hindi ako... Hindi ako ma-squash din. Hindi talaga ako ma-squash. Pero maganda daw to sa mata. Masanda na tayo. Oh, pang bata lang pala yun? Hindi. Lahat naman. Pero hindi nalilinaw yung mata natin kasi matanda na yun. Matanda na. Pati kala mo Chicken yung kinuha ano ba? ko. Ang sarap talaga ng manok, guys. Grabe. Yung lemongrass, inano ni Kuya, kinakatkat ng maliit. And then nilagay niya parang Ay, oo, ito. Mhm. lemongrass to ito eh. Minarinade niya to, tapos prinito niya, tapos Nag-grill ata. Grinil niya. Hindi ako kumakain ng skin talaga. Tinatabi ko siya para sa aso. Pero ngayon, Walang aso. Yung lahat Ano ba ng naman seasoning kasi? kumapit sa ano, skin din. yung bangs ko pumupunta sa mata ko. Ano ba nakain kasi ni Brenda? Bakit kayo nagbangs-bangs ka? Hindi ko ba alam. Kasi inaantay kita, ang tagal mo, last 9. Sabi mo ngayon, napagtripan ko yung bangs ko. Lalit. Ano nga yung dahilan? Alam mo, Bi, kaya wala ako masyadong friend dito. Kasi ano, kasi yung mga ugali ng Pinoy, yung ugali ng Pinoy na dinadala dito, na as in hindi lang talaga yung dinidala, pas malala pa yung iba. Crab mentality. Mentality minsan yung mga Pinoy. Kaya wala, kung wala kayo, wala talaga akong ano, sila yung una kong nakita. Kahit meron akong mga, nakilala, pero hindi ko masabing matatawag na yung best friend na ano, tayo, nagkilala tayo, getting to know. Pero komportable naman ako sa inyo. feel mo yung ano, feel mo na komportable ka. Komportable naman ako sa inyo. Daming toxic dito. Ako din, silang dalawa lang naman yung ano, boyfriend ko dito sa Newburgh. Sa daming toxic ng tao dito, halos Pilipino lang din yung nagsisiraan. Pero, alam mo ba, yung parang, etong Asian store, komportable din tayo sa kanila. At saka, ayaw ko ng, oh my god. Kaya nga, kung nakikita ninyo guys sa vlog ko na kung sa tagal-tagal ko na dito sa YouTube, nakikita nyo naman na wala ako masyadong kilala. Ako lang paminsan talaga. Kami ni Tami, biyanan ko, vlog ko noon. At saka nung nag-start na ako, may nakilala ako ditong iba, pero hindi ko talaga matatawag na maging best friend. Sila Brenda, komportable ako kina Brenda, kina Lloydie. Kasi nag-avoid ako guys. Kasi ginoo ko guys, maganda silang pag mag-meet kayo kasi dito. Hindi man sinisiraan kasi totoo talaga ganito yung ugali natin, no? Oo. Huwag na nating i-deny, talagang ganyan yung ugali ng Pilipino. And maganda sila makipatungo pag magkita kayo, hug, smile. Pero pag nakatalikod ka, palagi kayo nagsasama, iba yung tira sa likod. Kasi na-try, meron ka na ding experience na ganyan. Kaya alam mo yung parang sinasabi mo lang yung totoo. Matagal na kasi ako dito din. Meron akong nakilala talaga as in. Wag na lang. Iwan ko na lang. Kaya, si Brenda, komportable ako kay Brenda. Kanang mga salitang mga noti-noti. Okay lang. Kasi si Brenda, siya, parang open. Open-minded ako, guys. Tsaka yun din sinabi ko sa asawa ko na napaka-komportable ko kay Ann tsaka kay Lloydie. Kasi walang plastikan ba? So yun. Ang saya magkakasama kaming tatlo, as in ang saya. Walang kake. Ano ba yan? Yung parang Walang kakikimi-kimi. kakemike. Walang kakimi-kimi. Kakemike pala yun, kakeke.
Kaya nung nagpunta kaming picking apple yun, pero naging Ang eating saya. grapes. Oo, ang saya nun, no? Grabe. Sorry, oo. Sa tuwing pinapanood ko yung upload niya na yung upload niya dun sa in-upload mo na ba sa YouTube? Anyari sa chicken mo? Para mo man yung inaano? Bakit? Ano ba nangyari? Ano ba dapat mangyari dito sa chicken? Di ba? Huwag mo ipakita. Ano ba yung mangyayari dito? Di ba dapat ganyan talaga? Kalukat. Kasi marami pa ako, kakainin ko din mamaya. Ay, hinihiwa-hiwalay mo muna. Oo. Parang dun sa, alam mo yung kinain natin na galunggong na prito noon, walang natira, di ba? Ano yun? Yung galunggong na kinain natin dyan noon, tayo nila Lloyd eh. Di ba Ay, pati ang sarap ulo naman. nakain ko? Ang sarap talaga ng pritong ano. Wala, na si Kuya Solomon yan. Na si Kuya Solomon sa Ay, kabila. nandun. Nahihiya na kami guys kasi may mga tao guys sa kabila. Hindi na lang kasi bumaba tong mga to. Ah, ay Kuya. Baba mo yung ano. Kumakain kami. Thank you sa pairs ha. O Baka kauna naman yan ha. oh, okay lang oy. Kauna naman. Nakuha ni ate Kate? Oo. Nagustuhan ninyo? Thank you. Okay. Yun nga ang usal kanina yung kinain ko. Masarap pa rin? Masarap. Medyo nakinog. Nahinog na, mas maganda yung ano talaga, matigas-tigas. Matamis na kuya. Sige, pasok mo na. Oh, sige, sige. Bye-bye. Sarap. Manamis-tamis yung bread. Yung kapalibot. Anong laman nito? Chicken pork. Chicken and pork? Parang siguro kasi may chicken pork empanada din, di ba, habi? Sarap. Since kumakain tayo dito sa anong nag-start tayo na kumain, alam mo, as in talagang simut lahat, di ba? Yung kain. Walang I think this is chicken. Mas gusto ko tong ganito, yung malalasahan ko yung breading, yung ano, crust niya. Matamis. And then, matamis and then sa loob may pagkaano. Di ba ang sarap ng kombinasyon? Sarap. Pahinga muna tayo dito, be. Masarap guys, promise. Yung mga kung may nanonood dyan na taga New Birds or upstate here, New York, please visit the Asian store or Food Bites. Asian store. So guys, pagkatapos nito guys, so you really need a mask. Kasi ang daming kiki. Kailangan talagang magmumog eh. At saka pwede kang hugas ka ng kamay doon sa labas. Dito? Pwede na. Wala man na sila dito. Hello guys, thank you guys. I will pahinga-hinga muna guys kasi nabusog. Si Brenda kasi Brenda. Bye bye guys. Napa-Walmart na naman kami nito guys. Papalaban na naman guys. At saka umulan na patay be. Mamaya be, maglisod tayo. Ano? Umulan na, let's go na, let's go. Hindi man kami maka-walk ng mabilis kasi Masakit yung paa namin. Ulan na guys. ganun siya. Okay, dito na. Ayaw nila talaga. Ano ba? Kukunin ko sa taas. Ay, kasi talaga ako nito kapag kainan sa taas. Kainan sa taas. Oo. Hindi ka makakakuha pag sa taas din. Isa pa, pero ano? Bala. Dito, Then, kukuha ako nito. Ito dito guys. Bren, pakikuha nga Bren. Taas yung pinda kasi. Yun yung may special kit yung may pusa. ito? Oo. Thank you. Tignan niyo si Brenda. Hindi na pumatong doon. Ako Isang papatong. ano? Isa lang. Tara. Dog ano tayo, dog food.
So ngayon si Brenda na naman kasama natin, guys. Usually si Lloydie yung kasama natin, pero ngayon si Lloydie, si Brenda na. Si Lloyd kasi busy, pero pag hindi lang yung busy, kasama na yun. Di may ano sa mukha ko, guys. May dalawang mata. May dumi ba? Wala. Napaisip tuloy ako, baka meron talaga. Sige. So ito yung bibilhin ko, guys, kasi gustong gusto ulit si $2 daw ito eh. Tignan natin. Ano ito? $2. Ano to? Ay, cornbread. Ayaw ko nito. Wala nang iba. Yung croissant ba? So, $1. Honey butter. Ano ba ito? Yung croissant. Ang mahal, uy. Asan? Ang mahal, di? Ito yung mga gusto ko. Oh. So, pero may iba yan eh. Yun ba yan? Ah, cinnamon man yan. Alam mo, pagka half vegetarian yun. Half vegetarian talaga. Yung kasama mo sa bahay. Di basta-basta bumili na yung mga may pork na gano'n. Ayaw na eh. Talaga. Sige na, guys. Ito na yung mga binibili namin. Si Lloydie na ako kasi kasama. Ako yung kasama niya, pero si Lloydie ang nasa isip. Tara dito tayo, may tao tayo. Dito tayo. Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak dahil tayo yung magkasama dahil si Brenda at si Marian. Kasi nasabi ko kanina, si Lloydie yung paminsan masasama ko ng mga ano. Di ba yung mga grocery ngayon tayo na si Lloydie umalis na kasi punta na sa malayo. Malayo. Hindi. Ako na to, kunin ko na to. Ako na kunin sa kamot. Paano ba? Malagkit eh. Kasi hindi naniniwala si Marlon ano ba yun? Yung parang bakit ang bilis daw lumabas yung gamot na to? Eh dapat abutin talaga ng year eh. Kaya 8 years pa nga yung iba. Oo, meron. Kaya ngayon, tignan nyo tang guys, nag-isa nag-park. Oh, wala, umalis na. Ay, nag-ano lang pala siya, nag-stop. seatbelt lang pala. Si Brenda kasi, lasing daw. Kasi kalahati lang ba? Kalahati. Tambay-tambay muna kami dito ni Brenda kasi yung mga buhay-buhay namin. Di ba masarap, Brenda? Masarap yun sa kape. Hindi siya matamis, hindi rin Matabang. matabang. Perfect talaga yung ano niya. Dito, ilukot-lukot mo dito. Sino naman kayo gumawa nito? Sorry. Lahat na lang Ben, lang. Masarap. I think mama niya. Ay, siguro. Mama ni ate. Yung di ba nakita mo na ilat niya. Yun siya. Yung Pilipinas pala. Pilipina pala din. Pilipinas pala. Talaga. So ngayon, hindi ko na kaya yung lakad-lakad namin. Usual, ang plano sana namin magpunta kahit saan, kaso dito sumakit yung puson ko. Iwan ko na lang talaga. So yun, sumakit yung puson ko. Pero nag-enjoy naman kaming dalawa talaga. So okay lang. Busog na, sumakit yung puso na hindi ko alam. Ang sarap talaga kanina yung kain namin. Magsidling na naman tayo, guys. Isidling natin ito. Hopefully, tutubo ko ito. Pagka-wise na lang. Roxy, where are you? Roxy, wise kay ka ha? Come on. Put that bone down. No, we can go out, but you have to put that bone down. Leave it over there. Come on, Roxy. Roxy. No, you have that bone in your mouth. I can still see that bone. Put that bone down. Okay, you wanna go? Okay, I just missed it. Okay, monkey only. Come on, monkey.
Tignan niyo to. Come on, okay. No, you have to put that bone down. Tignan niyo to si Roxy, oh. Roxy, let's go, Auris. No, but put that bone down. Tignan niyo to. Tignan niyo to. Hey, hide it. If you don't want Miss to get it, hide it. Come on, Roxy. Put the bone down. Tignan niyo to pagkaluka-luka. I know, Misty. Your sister. Put the bone down. Let's go, Auris. Tignan niyo to. Okay, bye-bye. Okay, we're gonna go out this way. Come on, monkey. No, put that bone down. Go back over there. Put that bone down. Go put that bone down. Put that bone down. Okay, let's go, monkey. Let's go. Come on, monkey. Come on. No, where's the, okay, come on. You don't have the bone in your mouth. Okay, good girl. Tignan niyo to. Look talaga tong buwan. Look mga karoks. Look, Roxy. Come on, lala. Come on. Ito kamatis, pero may mga, ay nako talaga, naluluka na ako. Merong mga nagdidig dito ba? Look, meron ditong itinanim ko. Meron din dito, ito mga litos ito. Ang litos nasisira na dahil sa mga kigwa. So, dito natin siya itanim. Yung mga seedling. Mga seedling. Manamis-tamis na bell pepper. Dito ko siya itatanim ganon. Diba ang dami? Para sure natin na may tutubo talaga. So, tabunan natin ng marami kasi ang daming So, yan. Tinabunan ko lang siya konti. Look. Yan lang. Diyan siya. So, dito yung iba. Diba? Ang laki, guys, oh. Ang laki, oh. Diba? Meron pa ditong tumutubo, oh. Hello, baby! Tingnan ang laki. At, dito din. Muntik na itong mahinog. Malapit na mahinog, oh. Pero natutumba naman ito eh. Bakit natumba? Ay. Diyan. Yan siya. Dito ang lang dami. Look, oh. Ang daming talong, guys. Ay, ang daming kamatis dito, oh. Look. So, iin ko na tong vlog kasi guys, ang hangin at saka ang dilim at saka nag-start ng umulan. So, iin ko na to kasi nag-start na magpanik na naman ako nito. So, hindi na ako makapag-concentrate mag-vlog. So, iin ko na, it's early guys. It's early for me to end the vlog. It's 5:57 na ng hapon. Pero dahil sa panahon ngayon, para ako yung, so gusto ko na siyang i-end para wala na talaga. Wala, hindi ko pala na-in yung vlog kasi nagpanik na ako kasi alam nyo naman ako, kapag ulan at hangin magkasama is paniki. So yan, salamat guys, salamat sa panunood, salamat sa time ninyo, salamat sa pag-click. Hopefully you like the video. And kita-kits tayo bukas mga ka-everything. Bye guys, bye mga ka-everything. I will see you tomorrow. Bye, salamat ng marami.